Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatihin mo ang iyong anak upang ika'y luwalhatihin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niwalalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ko sa iyo rin ng kaluwalhatihang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinino nila ang iyong salita. Ngayon ay nagkilala nila na lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap na nagkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila ay iyo. Ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin at ako'y luwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan at ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal. Ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon din sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin, at sila'y iyo, na sila naman sumaatin, at upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya na naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala nila na ang sanlibutan na ikaw sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila na ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Mang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala namang na ito na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakikilala ko na sa kanila ang iyong pangalan ay ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila.
Tara tapo, main tapong metong panalangin, kitang metong nga Diyos. Sakda laki kaming Ginoo, pasibayo ini po yung kaming kayabakan. Ginoo, pasalamat ke po, king milabasan mi pong aldo at milabasan ming patingapon ginyan mo kaya pong sika na ng pong pwersa yung balang metong kay kami. Gebayan mo kami gining Diyos. Malaki pong miragalo, kilib na po ning Aldoldo. Ginoo, pasalamat kami. Ngayon pong matipon kami, king balayan mong santuaryo, banting payang sambanda ka, king pang-espiritu mo at king katatuan. Ginoo, ngayon pong orasan na iti, sana po panimunan may balang metong kay kami. Bendesyonan mo kami. Diyan mo kaya pong maganak ang puso. Ginoo, ika pong mikibalo yung lalamandarin kaya kaming kaisipan at puso. Ngayon kaya baka na iti, iyukon milapurin kaya kaming sarili. King kapamilatana po ning upaya mo, ating kabanalan banting upayang makanyang kepong makipag-aral, karing banal mga mano. Ginoo, ngayon oras sa iti, nano lamang po rin agawaming kakulangan, o pami kasalan ng balang metong Diyos ko, patawaran mo kami nun Emuno po bibilang kasalanan, pagkaluban mo kaya pong kabyasnan, sikanan, tetagan, banting upayang mga inda ka pong lubos sa patulan. Ginoo, uni po yung kaya kaming yaro, Diyos ko, na naman pong salunan. Ginoo, sana po kay malyaring yabuban. Ilahat mo sana po kay kami ngayon, bagyo, dol-dol, sakit ang mabayat, o yung tornado gining Diyos, o ring volkan. Ginoo, ini po yung kaya kaming bundok, at tsuking aslagan, natakay kaming tatangalan, ano makanano, papanalangin may po kay kami. Ginoo, makanyan may pong pisasan metungan, manyawad kaya ka, insana Ginoo, muragoy sana iti mamakbong niya, nanay gining Diyos. Ipabante may sana karekaya kang arkangheles, banting upayang iti gining Diyos saya po mamakbong. At makanyan mo naman, ini pong bundok kay albugan Diyos ko, anong makananing bolka na inisani sa ramon ay pasbulan. Ginoo, malunos ka po kay kaming anak mo, banting upayang makanyang mila pong lubos sa ganap, dimbanal ming tungkulang kaya at banting upayang malaya kaya pong makagalo. Ginoo, nung ating man pong sigwadang daratang king kaya kaming yatu, idalami sana ikpakarat ang alang mapinsalang kaladwa. Gining Diyos, ngayon kaya baka na iti dindalangin mi kaya ka, sana po panuwanan may balang metong kaya kami. Uren ni po rin kaya kaming manandaman, oren kaya nga lumang bansa man o karimbiyasa. Ginopisan mo sana ka rin may paya mong gamat. Pagalingan mo lagi ng Diyos, banting upayang dating aldo, makanyan mila po nga kayabe pa. Maging din kaya kaming pengaring at sukaring karelang baong kubong tuknangan. Ating bitbita panandam gining Diyos, ngayon kaurasan na iti. Apisan mo sana ka rin may paya mong gamat, banting upayang gining Diyos, makanyan do pong lubos sagalo, dim banal dang tungkulan kaya kaik pa. Ganakan mo naman ginukit ang milabasan dangal do, makan na pong may karapat king banal mong kabriyan. Nyagi ni gining Diyos, makanyan mila pong pakipanalangin sana. Diyan mo pong kalunasan, banting upayang makanyan mila pong kayabe. Gining Diyos, makanyan mo naman ay mila po lubos sa laysayan. Ding buriming yapag kaya, ikapoy mikibalong nalamandaring kaya kaming puso't kaisipan. Diyos ko, rin po, pinili mo ka rin dakal, ing kasangkapan. Diyos ko, sana po, kadbud po iluklukya, king kayang luklukan Diyos ko. Ing kala mo pong upaya, sana pong kaya kang pagkalub ngayon kaurasan iti. Makanyan miya sana nga bandi. Gining Diyos, ing banal mong upaya, banting upayang, makanyan mila pong lubos sa talastas. Dingi biya mong pasabi kaya kami ngayon kaya baka iti, asahan mi Ginoo. Ing malmong bendisyon, pagkalub miya sa ing balang metong kaya kami. Manibat na po ngayon, imang gamang king wakas, iyan asa po.
maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutuan ng Espiritu at sa pakikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at paingitahin na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediuminidad. Nabasa na po ang prinsipyo ng inyo.
kayo ya ke kong sablong deson lob ning iglesia panatilian Yeso kong sablang tupo ing pamanuporon ginuking lagyuno ing kalom naning Dios ko kapayan panatilian Yuso king kasarilinon uling itang Diyos makiagum nemon king kalingas ngoson ke kayong tandanan nunemo kiagumyo kanyang kapayapan karing sariliyo bayong panatilion banking bualong saglit wake kong tanggapan at itong kanwanon ake kong paintunan di na niyong ulaga ampon kabaldugon ing biyayong atiyo loob ning kan walon lalo sa ng lunto koing kasipagan wabanitang mana ake kong paintunan lual na ampon kilob ning pamanualayo babiyaying Diyos kanyang kailangan niya ating karagdagan
sablong boge, mayon kayong galo. Nyening itong biye, ke kayo babiyena, pawalagan yusa, talasal pontoyo, itang to nebiye, o kamtaniye sana, nung keng bolang saglit, tawa mako sa Diyo. King tenyong iligan, King monwo lang tao, ikong sabla-sabla, wa magsiyasot kayo, karing sarili na, ning manwalang tawa, nung lang kakulangan, lareting dapat yu. Pagkikwa nanyuso, ikaw ikongan kasal pantayanan, o matangal kongan, mit mong katapotan, ding kasarilinanan, na magadwalap, ing tao ninuman. Nening itong mala, ke kong tatangalan, o babien naning Diyos, karing mo ano po aron, pakaingatan niyo, kayo ikongan, deting sablang boge, ke kong daramdaman, wa piningatan niyo, ding ke kong pasbulan, wa pinisimayo, o sabla kong disan, king eyo panyulong, kasal pantayanan, balasang bos niya niyo, puros kabanalon, nga nang mga mano, ning tao ninuman, nga nabinang masa, kitiyangon ang gawan, itang sablang boge, king diyasanuan, king bangko
ring saglit, muni kong uliron. Nyening di nga mano, bugbog nung atiyo, at balik-balik lang, king pakiram damiyo, nyening ikong sabla, waman wala kayo, di nanyong ulaga, ding kapagalan yo. Yung pamipalona, ning Diyos wakam tanyo, koringaldo bukas, tao king dapat na, wapin magsikap ko, talasal pantaya, magkapilit kayo, tungkol gawan yo. Reti lang demot, asoyo ke kayo, magtapat, yaing balong kataw, kasal pontayonan, wamitik do kayo, kaya beyeng Diyos, kaniyang pamaminto. Adios ing bendasyon, ke ko kapayapon, manati likosang alang ko yung gonan, king buri naning Diyos, king banggawan yungan, Santa Veronica, adios kapayapaan. Aming Diyos, sa'yo lumalapit,
pamanihapang. Ning Diyos balo na lang lang makapampan libro yu at yulang yaking balang sali ne mabiyasan na hing mayapawaras iabot keng mumunang malening suyo ko pakiramdaman niyo yan pila ng banwang mitig ko yung sentrong bukod mo iyan iti ang baluyo king orasa iti timburing sabihan kong lubnoning panahon iko yan ni tangal kingupayan ni Diyos tatanggap man yan oy niyang suyo ko eyo kakalingman ing betong at betong lalong katapatan oy ni iyakas ke ing kakong amanong manibat ng eni yako'y Santiagong at atina kong ga mitayan nikit ko kaya kay ilipat ing katungkulan kong anam mapulumban nuaya nagawa ng banal ng tungkulan ning gamit yung matuwang at tinang patuto ingegan na gana king oras sa te ililipat kuya ing akong korona ening salukuyan dapat yaku mo rin king tutong kailangan king lagyo ning Ginoo mo rin kekakwan imbalang katao king pamangailangan buntok o tikdo ka oras ay adwan ko manibat ng eni kay ibabiye ko banal at tiwala iti agawayo kasal pantayanan uy nakakit mo ibiye kayong korona king kekawang kimbalang pinandit king katungkulana lalo manamdaman iti agawana alang bengi talda ingaduan ko keka itulot yu sana mituso yung atyo lawen yung sibol intulayang atyo alerdot kaburan iyang mamalawo king balang penandit
king balang serbesyo, king gamit kong matwang, pamubay nawayang, dapat nung kailangan, yeyati ko kaya, kapamilataning, kayo pa'y manwak, oy ning mamuntukan, ening kasuyo na. Kaya kilinipat, ngening sarili ko, king kayang kabangal, antiyeng pulong yo, yan ay ing magaring, susuyo ke kayo, king pamisan-misan, nung kailangan nyo kong yako itik ngeni era kayo lakwan lalo king presiso yung pamangailangan metong mo'y ngapayang kaya at yako yan king bayo yung gamit niya yako hindi natang eni king lagyo na ning manwala yun ikong sabla-sabla ngeni yan ni kityo tutong kabitasan lalo at lalo rating opisyalis metong saing galoyo damdam naning metong sana damdamyengan ayang makilalang kengas mo yuluwal ing metong alugod metong apanomdam kapamilataning kasalpantayanan ding mitik do sentrong ngening yatad kong yako muring galong king tungkulan at iyong at kaya begamit naning kapatadiyong imbre kong sabihan lalaking opisyal yung ngening salukuyan bayeng kilalang asawa ning buntong yaning kakundega king pamangailangan yung eni bidalang nung tutong pasiso ako at galoyang lilipat kenini ing kuron ng atiyong akakong tengalan king pilang banwong bilang samantalang ing gamit yung bayong bayang yan mabiyasang makiagum ke kayong ngeni mamuntukan tatanggapan mo yan yambis at alikang at kekang kabangal ganakan yengening kasalpantayanan papagpainawan me emo kakalingwan iti ang ligod ko salamat na kekang iting megawangi kitding ikong matang iyan may gitakit makapay na wayang ingkalam ng tinggap yan lalong dagulang dakala salamat ngeni mamuntukan iyang sarili mong ekang kabangal Diyos yang pinili ng bayang pamaalan kasalpantayanan lalong pakamalan. Salamat.
kaiban. Babae umikang ikang balikbayan, tingka kong panipang sa guli mong orang. Bakit may mitakang antikang kinagli, ako damdaman niyang oy ning suyo kong pabakal ko kekang era kakawangan king pila ng banwang pamagkasakit mong di mo pibabato kapatad pengari katawan galonang isundo mo iti dapat imbilin ko may gitayang biye kaysa pagkabiyeyo bisan mga inakang kanyang sarili mo diyan men kapainawan titi ang dimdamong dakal no ringaldong kanakong berbalan pa mga itindiyan dakal no ringaldo akikang gigulan inukul mo kading pengare mo at kapatad mo. Dinanmeng kapainawan ingke kang sarili. Ikaing makibalo, ikaing gagawang plano, nung noangga, itangatakbangan mo pa, babiyake kaing karapatan, naningke kang sarili, uling ikaing gagalo alang tunang. Intindihan mo ko? Kimbalang pinandit, pakikwanan mong mama ko, persa, kapamilatan na ning maip mong paksa, king kasalpantayanan. Panubayan da ka manika, panalangin da ka. Sabli. Nagwam. Ito. Nakomentan yung. Kanyan mong lang. O malama Diyos, katas-katasan, punaning upaya, pulang ka yang ganan, o ning anak mo, at mulit ng takbang, banal mong patnube, mo po'y kakawang. King pamag mulan na, ning kapan wala na, hanggang na nung oras, ati ka po kaya kaniting pinandit, miyuman kong tinipa, uling yang nasa nang ako damdamana, banal na maestra, Puing kayawad ko, dinanmeng sikanan, king kayang panggala, enuma nubalang, kautos ng tao, lawende pong dapat, Diyos ko yang adwan ko. Biras yang payapa, king pila ng banwa, Diyos ko tulot mong itinong muliya, makanyan tinaman, putyeng si kanana, enuman balang yang adwan ko ka, king lagyo ningig pa, ampon ning anak na, ning mapamatula, enibab kuya, ing manang bendesyon, Diyos mutang kapaniya,
hanggang kawakasan itingke kang biyersa. Dalas salam pinatang kuswelo. Dakalas salam. At ang giyang marayo ka, ano ba yun? Hira. Tisuy. Men. Ito nga lalaki nga ito. Lapit yes. O yan yung anak mo. Kapamilatan na ning kayang kayanakan. At kilala na yung destino king pamayamba. Mamuntukan ni makakit. Pakikuanan mong ingla inkarnasyon ng atanggap. Kilob na ning labiyang banwa misadsadya. Kaya gumulot, manungkulan niya yan king iglesia. At galoy ang ating kapayapaan, munye ang kanuanan, king kayong biye. Isipan mo makakit, king saglit mong pinandit apangaytyo, akakit mo yung panglo na, ere kalupar inda kalayanak, ang makikayabangan. Ing kaya sarili aliwaya, pakikwanan mong alampusano, tintinggap ng karma. Kanuanan kayo, ikong pamilyana, ning anak kayan. Anak lalaki, bisa kang maging pili. Pagsabihin daw, bisa kang manungkulan king iglesia, ayan timong mamuntukan, o kaya paging pili, pag-ibatan mo ko, isundo mo yung lulukluk ka kay harap. May kusakang lulukluk kay harap, papanatilian mong ati ka kay harap. Naintindihan mo ko? Abot mong gamat mo. Ingkal na ng Diyos ang puno pa na mapanalagin ka, nalangin may panalangin may kitang pehari, bisa sadya sana ang puno ka, makong miyabe pa sa'yo, king balambat a panahon. Eka masyadong pupunta king mapali at eka makialong karing kalupa mong anak uling gamitan ka ng Diyos pangaras na ning oras. May paworas ngeni diabot ko keka. Mina ka. Balen ing talwi ko ngeni mamuntukan itang kapatid yung ingge yang kabilian ikong opisyalis yan sabi-sabihan dinan yesang oras ikay iuikongan yanga ting babalang kanyong tungkol sentrong Eudonas yun yung eni pailang ipunan yung ibiye yung kan kayang tingga matnang at iyo ikong sabla-sabla yan ma sa balyewong ingpa nga barog ng ingpang nga kolbit ng at mo king kasakit mo munang di nga do wanang miyang nanme ko lang kapamilataning iti kasakit ng sibok na nening Diyos
Mulit pasibayong anak ng lalaking isip na yatad ko, iyang ka ng pag-asang karen talwing aldo. Mesa biyang doktor, iti ng bebatyo. Yon mo kapantigya, king ka panamdaman, mabayat masolo, limbaw bias yan, nung ke kayo at yo, kaya nanunggawan, kenya masusubok, ampon matatangal. Diba yan ayat yo, iti sarili yung potang may painawang. Nako, ba't pulong yo, yan pa ngagat pa na, puna marimlawa. Yung dalawan, itang kapatad yung ibiye yung ang kayang ati panyo'y tinan, dagdang ganyong bagyang tinipon nyo'y tinan, o kay yay nga doon ko ini daramdamon, denggang babaldugyo, salamat ng dakal, ay ba't dembul sayo, timpang akap-kapyong, eko mamasayang, iti paibiyo, kingke kong kapatad, mapnaing magkalubo, kaysa aking dirinan, iti antiyano. Deni lang suyo ko, aram daman yun ng kingke kong sarili, pamo yang medalang asa wanim buntok, payang gamitana niyang apostolyo, pama ngailangan yon. Eko ringkawani era kayo lakwan, hanggang matuang pili inawanyat yan, iting sarili yung tutong pamangailangan, ako'y datango para kong susuiwan. King lagi yuning gino muna mapagalyang, at sa kaya papa tangyang king konsulta, konsul danong atin gala kuya ko na, at pila na sentro lumakadya ko na. King lagi yuning gino inawan na yat yung angga king pagkeran, ema karatewong talwi ng isingap, isiging sen toyatiyo, era ko kawangan, murinabeyo ko, tikdo ko sa guli, mana langin tangan, tingke kong sarili, bukla masanangan, lagi yuning ginong ating kapanwalan, king penan detaydi kayo kaklinguan. Konsentrasyon, konsentrasyon, konsentrasyon. Eko tutok nang ikong manggitara. Uli ang giyangking kay Rian Banwa, gagamitan nyo rin
gagamitan doreng miyaliwang instrumentus timbanal. Kapambilatana ning meto nga musikang at muking kalino. Inggawang kunsyoneni, bayang malino at mabilis, ing kanako nga duwan, tara-tara. Sige. Tara-tara. Diyos ang may upaya, puning kayo pa yan, tinatangyang mulit, kaldorang tipunan, pasalamat lapo, ako ko nanunan, ko pamilataning pinyamong tungkulan. Nginiingadan ko naman pasabi mong buhaing bayong gamit, may susuyong at yung pamaalan mo pong sikan nandayat yung may gitaw paya iti pagkalamong Diyos ko munang ingadwan ko kekang ilang bisusuyo mielang maligayang uulining tungko la naggagawandang anak day lang adwa ginosopan mo lang ngening lilipat ke uing katungkulan kong at responsabili dating piling bayong ingadwan ko kekang inukay tulot mong maragula kalam lalo pong ibyemong karing pilan banwang ing gamit kong matwang ginumisad sadyang gewa may batekang ikay makibalo oye ganag-ganang inepo yung tawon ingadwan ko kekang kabang magbibiyayang Diyan may pangsikanan ing gamit kong matwang may pakukwanan at gamit ng bayo ibalot meng kalam puma at mani mo na suyo na bilang diyan mong pamibatang puking tungkulan dang sibulakarinan po ang gamang manggang mo pumakotulo itingadwan kekang dino hanggang wakas iya po mamarang ing gamit na bayong ibalot ming kalam
papanatilian mo. Puwing kayang sipagan at yukulnging sari, liking katangkulan, gino alang bengi tungkol po gagawan. Patno bayan mo lang, gino ring miyasawang, bukluran mong kalam, itingadwan kekang, ing dakal amana, o en magawayang, si bulakarinan, o alimbawayang, yon nasa moyestrong, poing panalangin kong ibalot bensikang nangening gamit kong hanggang ekebabye king gamit abay ko at makatalakad yang susuyo Diyos ko. Itip yang wakas kakung pamaalan ding mitik do sentrong ilaing gampanan tungkulan kong at yu gang milalakad yan ginawa berakang ekapo kakawang yan nasa lugod mo ang pono payam mo Diyos ko po ilangan biera dagdagan mo kalasal pantayong magwidlang titikdong hanggang kawakasan metong inglogod mo ginuko tanggapan ding ninoy apaman ginipuwateyong bukas tapilan man marayot malapit kekang bendesyonan Diyos ko metong mo man lakapwang kukuwanan ginoy ang suyo ko kung adwan ko kekang ang ganging bayong pi lilipatan ko ang akaganay ti amo babye ko yang impa mga ilangan timoking sesyon yang yako rin ng galaw erak ko kawangan tingadwa kong gamot ikakawil kongan king kong sarili alang kayang ganan adios si Santiago lakwan banakongan. Inulot na ning Diyos, niya
Hindi kami man may pangarang uyo. Ikendang melakwan ang inisan nyo. Manalangin kingan yung pilit na badyo. Ibang sabla-sabla minahong kayo. Inatang ni oras sa tutang panayon. Di tayo di kami batang pa-celebran. Ipwersan binina, daralan yun naman. Itingan mayakin, tularin naman. Sana'y mapupos, may pamanyakot niyo. May panganggang mayak, hindi kong panggalon. Agunging kabyos na, nilugod yung atyo. Tutunay ang balen, aning evangelyo. Dapat kong salamat, o Maestro Malang. Ipanilayan mi ating ingatan. Habang mabibigyan lang ang lasanan ko man. Maya pati-pata, mo kakawangan. Maya pati-pata, mo kakawangan. Maya pa bakpo kay kayo. Muna king apong ginukin Diyos, payabot ko yung kanakong kapurian at kagalangan na. At timurin kay kayong kakong pengari at kapatid. Payabak po. Kaya sabi ko pong mayap nung sakali, king manong siswan kapampangan niya na mo po yung gamitan ko. Bata mong may kakaintinding masales eh. Ingke katamo pong tema ngeni, kaya po gisa na ning 15 minuto sa agli ko mo. Uling niya ako pumisa niya kaya ditak mo. Matimbang ang pong maulaga. Tingka na akong parang iyatad kaya kayo. Paksata mong ngeni ang tunay na kahulugan ng buhay. Kaya kapampangan, baldukepo, ing tunay, ulaga naning biye. At ing kaya katamong paksa, kaya niya libro ng Lucas 12:22, ang gaya pong 34. Makanyan man bustan yung kining libro ng Mateo, kini ko magbasi. Huling pareho mo po diwa. Paki-plus siya po kining kay, paki-post siya po kining kay katamong ini po, paksa. Kini pong Mateo 6:25-34. Nga na po, king kapampangan, inyapin sasabihan ko kay kayo, eko mababalisa, king ke kong biye, nung nanuing ke kong kanan, o nung nanuing ke kong inuman. Makayan mo naman, king uli na ning kekong katawan, nung nanoing kekong imalanan. Dindam tayo po ng dining banal, sinabi na, sundo ke po, ewari ing biye, migit king pagkabiye.
at ing katawan migit king imalan. Filosofya ya po ini. Biye ang pong pagkabiye. Yung pagkabiyayapin po, yung kay katamong gagamitan, bata mo pong milabas king oras. Itang existence tamo king yato, bata yang amintain. Kailangan tayo po yung sustansya king katawan, pamangan, inuman, at nung marimlang po ang mapali, at yung tampang obliking kay katamong katawan, makanya man kining sasabihan na nining verso, ewari ing biye, migit king pagkabiye. Mga ituliran, ing kay katamo pong existence king yato, eya kabut, sesentahin katawan. At inya pong prioridad, ing biye. Nung makanano tayong maintain iti. Kaya ni pong kikatamong paksa makapamalino nanin mo rin sabihin ng espiritu. Yung espiritu po kano nga naning kening pamalino piyapining biye. Nung makanyan, yung espiritismo, nung piyabe mula, espiritismo ang po itang ismo. Itang ismo, isim niya po keng English ISM, doktrina, katuruan, pamagaran. Yan nung piyabe mo, kanureta nga dungareta, buri na sabihan, eskwela na ningbiye. Kaya ni pong 6:25 na ning Mateo, kana akong binasa, at niya namang sasabihan king dalit. Pakipo siya po kaya ni Dalit 55:22. Kaya ni pong dalit kaya Kapampangan. Kaya Tagalog awit, pero kaya pong Kapampangan kan tayo bili. Dalit 55 versikulo 22. Yugse mo yung kaya kang pusan king Ginoo. At ya, alalaya na ka. Ya kapilan man, ene pibatan, makimut ing matulid. Buri sabi, paito na tayo kay katawang pagkabiye. Nung ating ka mga kakakita dita, kakatatakiran, o na nung magkalingas-ngasan, panibala mo, king Ginoo. Papanatilyan may kasalpantayanan mo, king Ginoo. Manalig ka kaya? Hanapin ning makasulat kining Dalit 55:22. Yugse mo yung kaya kang pusan, king Ginoo. Muli na sabihan, panibala mo kaya. At ya, alalaya na ka. Mga nano na kang alalayan, paisip na po. Uling Ginoo, tanay man nakakit, uling espiritu eh. Paisip na kaya ka, kaya tangye mo kamalayan. Mekad gumamit yan tao. Kalupa mo, kalupata mo. Misabi kayo. Puta kahit ang sabihan ng amano kaya kanitang kapatid. Yapin pala, yung kalutasan na kaya kang kalingas-ngasa. Ya, kapilan man, ene pibatan makimut ing matulid. Mupi na tiyang kondisyon. Nung gagawa ka king matulid. Kaya tang kayang kaburian, karing kayang kautusan, karing kayang katuruan. Yapin po ita. Atin mo rin makasabi kaya ni yung Pormerong Pedro. Pormerong Pedro 5:7, basan tayo po. Nga na po, kaya ning Pormerong Pedro, sula ng Pormerong Pedro 5:7. Ibili yu kaya inganggang kekong kabalisan. Uling ya, ingatan na kayo. Ibili yu kaya, nitang kaya, ing Ginoo. Panabilin tamo, ibili yu kaya. Entrust these things to the Lord. Ibili yu kaya inganggang kekong kabalisan. Entrust your problems to the Lord.
uling iya ingata na kayo. Yapin po yung makasabi, King 5:7, king 1 Pedro. Tutugi 6:26 na ni Mateo, paki-plus may kapatid. Matthew 6:26. Para lalo yung sikan, kasalpantayan na nin tao, king panabili na nin Ginoo. Nga nang sinabi niyang manaraling ginutang Yesu Kristo. Agpangking sinulat ng San Mateo. Lawen nyo ding ayop banwa. Ela tatanam, ela papalot. Ela mibabangan. At ibayong at yubanwa, pakananala. Eko may git pa ulaga karela. Huling ating sasabi na yung kaya katamo, alatang pamangan. Mamangan tamo, yung apunan tamo, pahinto ng tanay naman kayan. Baka tayo akit, dumanog tamo. O yung para bukas. Kaya ning sinabi na ning Ginoo, agpangking makasulat, di ngayop, kaslag na ning masala. Kulto sila manibat ka ring tanaman, manuktukan laking dalan, kaya tamay nga balag butil. Ela po tatanam, ela magbangan ang tita mo. Pero ela daranop. Yanong iki mo rin ayok, nakang kapanisip kayang problema. Mag-concentrate ka kareta nga kakit mo ngayok. Hindi nang kang inspirasyon. O ba't mo kapanisip mo? Akit me. Hindi kang pagkabi. Kaya ni pong 6:26, atin niya nang makasabi king Job. 38:41, nabasan tayo po. Pakiramdaman niya po yun. 38:41. Kayong Job. Ninoy misisadya king awak, king pagkabiyena. Baloy po rin ang awak, dahil tangay pamatuling. Gusto pong ginagaya tao, sana ilagay yun na, wak, nga, yawak. Ninoy misisadya king awak, king pagkabiyena. Ngening ding malutob na, daralong la king Diyos, at gagalala king kakulangan dang pamangan. Din kanong malutob na retang sisina at yupaking kayang pugad, mga gala, uling maranop la. Nino yung babiya pamangan karela? In Diyos. Yan naman yung may basa ketang 38 itang ayop ay daranop ela may babangan. Ngayon, dalit naman, basan tayo naman. 147:9. Ano pa yun na po, evangelista talaga. O. Magsani ako mo po. Po magkapilit. Uling magkapilit, mga pilitan niya mo eh. Yung pong sasani, talagang bisaya mabiyasa. Yak po magsani ako. Siya'y babiyaya king lasip, king kayang pamangan. Nano po yung lasip? Panay tayo nga babasa yung salitang Kapampangan. Deta pong beast, B-E-A-S-T, deta pong galagala kaya disyerto. Huling ini po, may rapating ganaganang ini. Ayang manaraling ginutamang Yesu Kristo nung kaka-iyagan TV ng Israel. Alay pong dakalata naman ng timohin kaya katamo. Kaya ka lang batu, disyerto, ang pondita katanaman ng mga latire, at ang ng aroma, detang masuksok. Huling, sabi ko po ini, king 17 banwa, pinamagobra po ng Middle East. Niya balo po sabihan ini. Babiya king lasip, king kayang pamangan, at karing malutob awak, kaklis. Kaklis, detang gagaga. Kaya ni mo namang Mateo 10:29, basan tayo po. Matthew 10:29.
Nga na po. Pero pisasaling metong akwalta, di nga duwang denas, at metong man karela, alang manabuking gabun, nung nabalong ibpayong. Uri sabihan, agyan denas lamang mga lati, balo na ning Diyos, nung maranop lang po ang alina. Alang mabalduking gabun. No, paboren ning Diyos, ita mo pa kaya? Akikilala king kayang katutuan at king kayang panga-espiritu. Nakatamo po paboren. Yapon yung tema na ning kay katamo, yapin yung puilasa na ning kay katamo pag-aralan ngayon, ning alaga na ning biye. Katatalyan po kaya ning 6.33, pag-iplasya po kaya Mateo, 6.33. Nga na po, kay ba't mong milabas king oras, kay ba't nakanginantabayanan ng ginuaga na kamo, yung dapat mo palang daptan ng tikanini. Dapat munang panintunan nyo pa, ing kayaryana, ampon ing katulirana, at ing kaya ganaganang bagay ay ti miyabye ka ragdagan kaya kayo. Ita po, ingatad ng tema, lasa, ng kaya katamong pag-aralan, pauna tayo po ano ing katuliranan ng Diyos. Ing kayang kayarian at katuliran. Nano po ing kayarian? Makagpangyaging salitang ari, kayarian. Kilala na tamo ing kayang pang-ari ing Diyos. Alina lang king sabla, king universo. At ing kayang katuliran. Nano ing kayang katuliran? Ibiye tamo itang dapat tamong daptan king Gino. Kilalanan tayo, iyang lina lang king sabla, pati na keka, kanako keka yun. Yapin po yung katuliran na ito. Ampong manuparan tamo, karing kayang kautusan, tuntunan, at katuruan. Basan tayo po kaya naging primerong ari, 3:23. Gustong manyawad ka po king Gino. Huli na nitang kailangan may pinimpaggabi eh. Kailangan mo king kang katawan. Kita ngayon mo kabaluan kasi dagdagan na pa ng Gino. Anyang nane Haring Solomon ng Diyos, nung naning Borina, ibiye, pagkalob na ng Diyos kaya. Haring Solomon po may nyawad niya, kabias nan. Po ginto. Ngayon kayo, sasabihan na 3:23, kanita sinabi na ning ari, ing metong sasabihan na, ing kanakong anak iyaying mabye, ini. Meliliya. Pero, kini naman Timoteo 4:8. Kaya man sundukin yung temang ini. Timoteo, 1 Timothy 4:8. Ita mo po, kagising na ni nga balutan ng gawan tam. Routine. Manimu ka, o kaya mandilo ka, ba't magamsal ka. Sadya mo yung katawan mo, piblasan me. Uy, tagiwa mo na itang imalan ang paggabi. Pero king Aldoldo, gagawan mo ita, king kekaba na ning kekambye. At yung papalang mas maulag ka kanita. Nga na po kining Timoteo 4:8. Uling yung pamagsani king katawan, ditak mong bina pakinabang. Dapat ing kabanalan, king keganaga ng bagay, pakinabang, amaki pangako, king DIT, at king daratang man. Kung kanyan, muli na po sabihan,
Kabang sisesentahin katawan tama, tim pa pong mag-gym kayo nga, mag-exercise lagi, yung mag-weights lang, no, kastanting katawan. Pero akakalingwan de po, itang tao nga tsuking kilog da. Ito pong espiritu. Yung pong espiritu ngayon, makakalunos siya. Yung tao gawa ng tamburina, pangyato, material. Nakakalingwan itang makakayang kaskaya. Era balo nung itang taong makayang kasita kaya makoya, matiing katawan. Kaya kaya pong klinika, karin doktor, istungin tao, makakain makakakeran panagalande ka, kening batal makanyan, tungala ng gagalaw pulso, clinically dead na po kano kanita. Kaya katama naman, spiritually dead, potang makone itang espiritu. Malakwan niya itang katawan. Yaking kaya kabanan ng biyata mo, halimbawa may biyak, ang tiya ko. Hanggang ngayon po kukutang, yan po secreting ka na akong edad, 75 na ako, mahigit. Dahil lang ko na yung exercise, may mag-gym ko na, man pong nanunano. Pero kukunan kaya may sarili ko, yung kaya yung tao matsuking ka na ako. Masikan niya kaya. Papakanang kaya, balang Domingo, kaya tang manong titipang iba't kimbanwa. Papakang kaya, kaya tang tinape, lumpengan may nakadumano. Kuyan po yung kutang. Anyayin kaya katamong paksa na pong kaulaga. Huling sinabi ko, pumigit king apulong minuto, ang ganang ko na po, dakal po salamat, maya pa pasibaya rin. Magandang umaga po. Mayroon po tayo kasing bisita na nanggaling po ng Manila, sa Malabon po. Sa isa po nating sentro doon sa La Humanidad, si Brother JC. Bibigyan po natin siya ng pagkakataon upang magbigay po ng kaunting mensahe sa atin. Salamat po. Hintayin na po. Magandang umaga po mga kapatid. Kinalulugod ko po na makasama ninyo ngayon. Ako po talaga ay nagtungo rito sa Pampanga kahapon pa lang dahil nga po bibisita ako dun sa anak ng kapatid na Billy Kudya na nasa ospital sa ICU. Subalit dahil nga po malayo ang aking pinanggagalingan, sinisigurado ko po na masulit ang aking mga biyahe dito sa Pampanga o Tarlac. Kung kaya nga, naghahanap po ako ng sentro na pupuntahan. Si Elmer po ang aking contact dito kabataan ninyo. So, ikatlong beses ko na tinanong siya, meron ba kayong pag-aaral ng kabataan ng Sabado ng gabi? So, 2 beses na po akong natanggihan dahil mayroon daw pong ibang gawain. So, kahapon po, nung Biyernes, nung tinext ko, pupunta ako dyan, meron ba kayong pag-aaral? Sabi niya, mayroon, kuya. Nangyari nga po, at pinagpaalam namin sa inyong Pangulo, pinahintulutan naman na ako ay makiisa. Kung kaya nga po kagabi ay nagkaroon kami ng palitan ng kuro-kuro o pag-aaral. At dito na rin po ako natulog sa inyong lunduyan. Maraming salamat po sa inyong hospitality. At ngayon po ay narito ko sa inyong harapan, magbibigay ng kaunting kuro-kuro. Batay na rin sa inyong paksa sa umagang ito, nakahalagahan ng buhay. Kapag nabibigyan po ako ng pagkakataon na magbigay ng pahayag, ay sinusubukan ko po na iangkop o iayon doon sa katuruan ng Spiritismo. Dahil yun po ang aking adika, ang pagbabahagi at pagpapalaganap ng simula ng Spiritismo. Ang paksa po ninyo ngayon sa umagang ito ay kahalagahan ng buhay. Ayon po sa Spiritismo, ang layunin ng buhay ay 2, upang dalisayin ang Espiritu at pawagasin.
Ano po yung dalisay? Napakagandang salita. Pero kung tatanungin nyo kung ano talaga ibig sabihin, pagbabayad sa mga utang mula nung nakaraang buhay. Pawagas, ibig sabihin ay pag-aaral, pagsulong ng inyong kaunawaan sa pamamagitan nga ng karunungan at pag-ibig. Sa mga naibigay po na bersikulo kanina ng ating kapatid, napakarami, napakaganda. Pero kung inyo pong iaangkop halimbawa sa kasalukuyang kalagayan ng kapatid na Kim Kudya, isang kabataan nakakatapos ng medisina, isang kabataan na napakasigla sa ating kapatiran, chairman ng Education Committee ng Kabataan, isang masugid na mag-aaral sa sinasagawa naming Spiritist Academy, isa sa mga nangunguna sa pagtataguyod ng Sunday School sa buong Kapampangan Regions. Bakit noong Miyerkules, nung isa pang linggo, bigla na lang siyang tumumba? Kahapon po pagpunta ko, napayagan na po akong pumasok sa ICU at nakita ko ang kapatid. Na kung una ninyong makikita talaga ay kayo ay magigimbal. Bakit naging ganyan ang kanyang kapalaran? Na hanggang ngayon ay hindi pa nagigising. So kung hindi kayo nakakaunawa, tatanungin nyo, questionin nyo yung mga bersikulo. Akala ko ba gumawa ka lang ng tungkulin. Pagpapalain ka na. Ang inyong kapatid na Billy, ang ating kapatid na Billy, masipag na manggagawa sa ating kapatiran. Kahit hindi na siya ang direktor, di ba? Patuloy at patuloy. So bakit ganyan lang nangyari? Sa hindi po nakakaalam, 2 supling na ng kapatid na Billy ang kinuha ng Panginoon. Ikatlo na po ito kung magkataon. Para po sa mga magulang tulad ko, kaya niyo po bang imagine kung ano ang magiging kalooban ninyo? Kung ano ang inyong maiisip? Pero kung pupunta po kayo doon, kung hindi nyo pa napuntahan, makikita nyo si kapatid na Billy, nakangiti pa rin. Nagbibiroan pa rin kami. Sabi niya, napapatagal ang tulog ni Kim. Malayo ang nilalakbay Di ba? Marami pa sigurong iniipon para sa pagbalik. Pag nagkaroon kami ng Spiritist Academy, mas maraming may babahagi. Kung hindi po isang Spiritista, ang kapatid na Billy, natisod na yan. Wala na rito sa ating kapatiran. Hindi na naniniwala sa Diyos yan. Pero bakit ganyan? Dahil nga po sa kaunawaan ng Spiritismo. Tinuturo po ng Spiritismo, ang Diyos ay pag-ibig. Wagas na pag-ibig. Ang Diyos ay wagas na katarungan. Ang Diyos ay laganap. Walang nakukubli sa Kanya. Alam niya kung ano mangyayari sa makatuwid. May pahintulot ng Diyos ang nangyari kay kapatid na Kim. At dahil nga siya ay pag-ibig, ito ay para sa ikasusulong ng kapatid na Kim, ng kapatid na Billy, at nating lahat. So paano ipinapaliwanag ng Spiritismo yan? Lahat ng inyong itinanim ay aanihin ninyo. Pagbabayaran lahat ng pagkakautang hanggang kahuli-hulihang beles. Sa makatuwid, may utang ang kapatid na Kim na kanya lamang pinagbabayaran sa kasalukuyan. Malaki ang utang ng kapatid na Billy kung kaya't siya'y sinisingil sa ngayon. Sabi ko kay kapatid na Billy nung unang araw, unang gabi sa ospital, sumugod din ako mula Maynila. Pinalipas ko muna yung traffic. Pagdating ko ron, sabi ko sa kanya, bro, sa matagal na pagkakilala ko kay Kim, sa pagsama namin sa Spiritist Academy, dito sa project sa Sunday School, alam kong nakaunawa na yan
At sigurado ako, masaya yan, maligaya, kahit ano pa ang maging kapalaran niya sa kasalukuyan. Kaya siya ay tumuloy, kaya siya ay bumalik, tanggap niya. Kasama ko kahapon na bumisita ang isang medium, kapatid na Yani, dating Pangulong Pangkalahatan ng Kabataan, Sentro sa Concepcion. Paglabas namin ng ICU, sabi niya, Kuya, maliwanag eh. Nakaupo lang si Kim doon, nakangiti. So pinatotohanan yung aking sinabi kay kapatid na Billy noon. At gayon din nga yung makikita ninyo kay kapatid na Billy kung pumunta kayo. Nakangiti. Makikita ninyo yung kanyang pagmamahal sa anak. Regular, pumapasok sa ICU, minamasayang pa, hinahaplos ang kanyang anak. So hindi nyo sasabihin hindi niya mahal, nakulang ang pagmamahal. Subalit, pinaubaya na sa Ama. Yun ang kahalagahan ng Espiritismo. Hindi po sinasabi ng Espiritismo na kapag kayo ay mag-aral, kung kayo ay manampalataya, ay magiging mayaman kayo, magiging mariwasa ang inyong buhay, magiging malusog ang inyong mga katawan. Ang ipinapangako ng Espiritismo, kahit anong dumating sa inyong buhay, may kapayapaan kayo sa inyong sarili dahil makakaya niyong tanggapin. Sabi ng isang kabataan na aking kausap, sayang naman si kapatid na Kim. Sabi ko, bakit sayang? Dahil nakita nga nila na napakasigla, napakarami ng mga proyekto na inilulunsad. Sabi ko, paano natin malalaman na hindi niya pa natupad yung kanyang misyon na ibinigay sa kanya ng Diyos para sa buhay na ito? Doon pa lang sa sinasabi niyong sayang, ibig sabihin siya ay naging inspirasyon na ninyo. Nagpakita na siya ng halimbawa kung paano kayo gagalaw, kung ano ang dapat ninyong gawin. Kung kaya nga't para po sa akin, kahit nakunin siya, nakatupad na siya ng misyon. Hindi sayang. Kaya nga sabi ko sa mga kapatid na kabataan na kanyang kasamahan, panindigan ninyo kung ano ang sinimulan ni Kim. Huwag kayong titigil dahil ikalulungkot niya yan. Kung talagang mahal ninyo si Kim, ipagpatuloy ninyo kung ano ang nasimulan. Yan ang magbibigay ng lakas sa kanya na magpatuloy sa susunod na buhay. Na mayroon siyang naiwan sa inyo na magandang halimbawa. Iyon ang kahalagahan ng buhay, mga kapatid. Unawain natin ang batas ng Diyos. No miral sa buong daigdig, na mayroong batas ng galaw at ganting galaw, na ikaw ay magbabayad ng utang dahil ang mundong ito ay nandun pa sa mababang level, na andito mga makasalanan pa tulad natin, lahat at bawat isa sa atin. Kaya nga tinawag itong daigdig ng luha at hinagpis. Pero kaya nga po ibinaba ang simula ng Espiritismo para bigyan tayo ng kaaliwan. Di po ba yan ang sabi ni Jesus? Isusugo ko sa inyong banal na Espiritu upang kayo ay aliwin. Kung naintindihan ninyo ang prinsipyo, mga katuruan ng Espiritismo, hindi na kayo malulungkot kailanman. Hindi na kayo matatakot. Hindi na kayo magagalit. Dahil lahat ng nangyayari may pahintulot ng Diyos. So hanapin natin kung ano ang layunin ng Diyos sa bawat pangyayari sa ating buhay. Dahil nga siya ay Diyos ng pag-ibig, lahat ng yan para sa ating ikauunlad. So si kapatid na Billy, tumutupad din sa kanyang tungkulin na maging mabuting huwaran para sa lahat sa atin, na kahit gaano pa kasakit ang dumating sa iyong buhay na mga pagsubok, kaya mo pa rin ngumiti. Hindi ka matitisod. Magpapatuloy ka pa rin sa iyong tungkulin.
Kaya nga po napakadakila ng simula ng Espiritismo. Magpasalamat tayo na tayo ay naririto sa paaralang ito. Paano magpapasalamat? Kagabi, na aking nasaksihan na mayroon kayong telepathic healing na ginagawa o panggagamot sa telepatya na aking ipinost sa Facebook para makita ng mga kapatid at maging huwaran, matularan. Nakita ng isang kapatid na tinutulungan niya raw yung ama at siyang nagpatotoo na ang kanyang ama ay gumising mula sa coma na sinabi ng mga doktor doon, hindi na magigising yan. Subalit dahil sa lakas ng inyong ambil, ng inyong pagmamahal, ito ang naging kaparaanan upang mahilom kung ano man ang napuksa na parte ng katawan. So hanggang ngayon, hindi pa po nagigising si kapatid na Kim. Kaya po magpatuloy tayo sa pagdarasal. Yan po ay pagbabayad matalino. Yan po yung sinasabing sa labas ng kawang gawa, walang kaligtasan. Kawang gawa po sa Espiritu ang pagdarasal. Pag hindi po ba gumising si Kim, ibig sabihin bigo tayo? Hindi po. Dahil nararamdaman ni Kim yan ang ating pinaabot na panalangin, ang ating pinaabot na pagmamahal, pag-aalala para sa Kanya. At kung tumuloy man siya, ito pa rin ang magbibigay ng lakas sa Kanya, lakas ng loob na magpatuloy. Kung kaya nga po, huwag tayong titigil sa pagpapanalangin. At bago po ako magtapos, sasabihin ko, ginagawa nyo na, di po ba, tinanong si Jesus. So, paano po yung itong buwis? Magbabayad ba tayo sa ating pamahalaan? Sabi niya, di ba? Ang kay Cesar, ibigay nyo kay Cesar. Ang sa Diyos, ibigay sa Diyos. So, sa inyong ginagawang panalangin, sa inyong ginagawang pagpapahatid ng telepatya, ibinibigay nyo na yung sa Espiritu, yung sa Diyos. Yung hospital po, yung Cesar, naniningil din. Kung kaya nga po tumutulong na po tayo sa Espiritu, ayain ko lang po kaya na tumulong din tayo sa laman. Dahil tulad nga po ng aking sabi, si Cesar naniningil din. So yun na lamang po mga kapatid. Muli, maraming salamat sa pagkakataon na ibinigay niyo sa akin. Maraming salamat sa ating kapatid na masipag din po, si Brother JC, no? Galing po ng Manila po, Malabon. At mapalad po tayo sa umagang ito dahil po ay napakadakila po ng Diyos. At mahal po niya tayo na tayo pa rin ay binibigyan pa rin po tayo ng lakas upang tayo po ay makagawa sa ating mga tungkulin. Subalit po, tinitignan ko ang oras ay alas 10:15 na po. Pero ito na lang po yung aking i-announce muna. Yung pong ating pagtutulungan sa umagang ito, yung pong unang basket ay 6,888. Yung pong pangalawang basket, 4,223. So, yun po ang ating mga ambag po sa umagang ito. Yung pong mga ambag na to, yung pong bibigay po natin ng donasyon sa ating sentro, ay hindi po napupunta sa amin to, no? Hindi po kami nagsusweldo dito. Yung pong ating mga opisyalis po ay hindi po sumasahod, no? Nagbibigay din po, nakatulad din yung mga miyembro. At ito po yung aking i-announce ngayon sa umagang ito, yung pong mga mag-duty doon po sa ating kapatid, nakaampun po doon sa ating bayampunan. Ito po yung nakasulat dito,
Lunes po yung duty po. Baby Miranda, Baby Kayanan, Tintin Baluyot, Baby Dungka. Nandito po ba sila? Okay. Abed Miranda, Arman Baluyot, Crisanto Gatus, Orling Season. Yung pong Martes, Lisa Banal, Esther Yumul, Parasing Tongyo, Lina Gonzales, ako po, Cornelio, at Alan Anusancion, Ray Miranda, Larry Reyes, Fred Season, at kung nandito po si Brother Joey Gomez, pero nag-abroad po siya. Nakapunta siya ng Region 2. Miyerkules po, Alma Gomez, Beng Beleno, Josie Makapagal, Lornam Liwanag, Raquel Anusancion, sa lalaki po ito, Dinan Beleno, Jerry Gomez, Day Liwanag, May Season. Webis po, Cora Pamintuan, Landa Reyes, Rowena Kiambao, Lloyd Miranda, Noel Makapagal, Mario Gomez, Lito Kiambao, Carlos Miranda, Michael David. Biyernes po, Tess Chamson, Beth Sarmiento, Puring Gomez, Abed Season, Boy Ensano, Jaime Anusancion, Manny David, Jel Gomez, Nestor Gomez. Sabado po, sa mga kabataan po, pero sa mga katandaan pong babae, ang kanila pong kasama ay si Evelyn Macas, Sara Pamintuan, Peliwanag. Sunday po, Mary Villanueva, Marivic Miranda, Len Gibara, Baby Season, Ray Liwanag, Nick Gomez, Renato Baluyot, Edgar Dungka, Rod Gomez. Yung pong lahat ng natawag po na nandito, narinig po natin yung ating pangalan. Sana po ay gawin po natin yung ating tungkulin. Sabi nga po ng banal na Espiritu, yung ating tinanggap na tungkulin ay hindi isang araw lang. No, hindi po isang araw lang po yung ating tinanggap na tungkulin, kundi hanggang tayo po ay nananampalataya. No, hindi ko po masasabing habang buhay po tayo, kung minsan yung iba natisod lang sa konting nakita, ay nawawala po. Kaya hanggang tayo po ay nananampalataya sa ating pananampalatayang ito, tayo po ay gagawa dun sa ating mga tungkulin. So ito pong ating tungkulin na po ito ay hindi po natin sa Diyos, sa kapatid natin ginagawa, kundi sa ating Panginoon tayo po ay naglilingkod sa Kanya. Kaparaanan lamang po yung mga ating kapatid na nadadala po dito sa ating lunduyan na upang sila po ay makainom sa ating banal at wagas na tubig ng Sibol Tagumpeng Bie. Atin naman pong sanang bigyan ng panahon. Tayo pong mga manggagawa po ng ating sentro. Wag po sana tayong magsawa sa paggawa ng mabuti, dahil po yun ang turo sa atin. Wala pong tigil po yung ating paggawa. Dahil po, tayo po ay pinili ng Diyos upang tayo po ay maglingkod. Mapalad po tayo. Tayo ay pinili. No? Kararami po ng tao sa mundo, ilang milyon po tayo. Tayo pa ang napili, no? Pero po ito ang pinakamairap. Dapat po sana ay ating magawa. Lalo na po yung mga ating pong nanunungkulan. So, number 1 na po yan. So, sana po yung basbas po ng ating mahal na Diyos, siya po ang nagbibigay sa atin ng mga kalakasan at pagtitibay sa ating mga sarili. Sana po kahit anuman po yung ating marinig at makita, na hindi ho natin nagugustuhan, subalit sa ating pong pag-aaral, ito po ay nagiging magaan na lang po sa atin. Gaya po ng sabi ng ating kapatid na si Brother JC, marami pong mga pagsubok ang ating nadadaanan. Sinasabi ko rin po palagi yan, kahit po tayo ay
araw at gabi, nandito po tayo. Sa oras-oras po ay tayo po ay maglilingkod. Subalit po ay mayroong tad-anang darating sa atin na hindi rin po natin maiiwasan. Subalit po yung pag-aaral na yon, yung pang-araw-araw po nating nandito, yun po ang nagbibigay sa atin ng tibay. Hindi po tayo maaring matisod man, ito po ay bilang pag-aaral lang sa atin. Sana po yung ating kapatid na si Kim at yung mga kapatid nating nasa Karanda po sa umagang ito, sila po sana ay pagbigyan po ng ating mahal na Panginoon na sila po ay bibigyan pa ng maabang buhay upang ang mga tungkulin nila ay magawa pa rin po. Kagaya po ng ating kabataan ay hindi rin po natin matawaran yung kasipagan po nito. Kagaya din po ng ating mga kapatid, no? Yung kabataan po, si Brother Kim, talaga pong masipag ito. Subalit ang napakalungkot po nito, siya po ay nakapagtapos ng medisina. Pagkatapos po niyan, ito po ang naging kalagayan po niya. Subalit, walang imposible sa ating Panginoon. Ang ating Panginoon po, siya lang ang ating sandigan. Siya po ang ating lalapitan sa oras po ng ating pangangailangan. At siya ay sasagot at sasagot kung siya po ay pagbibigyan ng ating mahal na Panginoon. Sana po sa umagang ito ang ating mga nararamdamang salita ay naitanim po natin, no? Hindi lang po sa ating kaisipan kundi dito po sa ating puso. Dahil po kung ito po ay naitanim natin ng mga karunungan na ibinibigay sa atin ng Diyos, ito po ay magpapatuloy na malambot at mapag-ibig sa kapwa. Subalit kung ang katuruan ay wala rito, lumabas lang po dito, patuloy na nagmamatigas po ito. Kaya sana po naibaon po natin sa ating puso yung mga salita ng ating Panginoon na itinuturo sa atin. So magandang umaga po sa inyong lahat.
banalakad tampo. Mapila na gabinetis po kaya busy. Kaya ni ko pungarap. Gabinetis. Talnan niya yung Biblia na yan. Talnan tayo po yung Biblia. Manalangin tampo, abi tayo kayong panalangin tamo, kaya katang kapatid, Brother Kim niya po. Malugod at malam ake kaming igpa. Minsan pa po nganing kaurasan na iti ing makanyan mila pong papabot ding ke kami ngalang kapupusan a kapasalamatan keka. Gyoking ing makanyan mo kerong peki aguman king kekang baleda langinan. Bang igpaing makanyan milang ding kekeng banala katungkulan. Ginongen ing kaurasan na iti manibot king kekeng pamagsimula. Reting kekang munting hanghel anong makananong dadalitla. Ang gana ring kekaming dalit keka ginong Diyos. Memyala sargung papuri ang pong patulaking kekang banalayarapan. Nunay ngening pinandita iti ikeng mikakapatad. Diyos ko nung igmuam po nga batsyan ke kami igpaing kakulangan. Ginopatawaran mo kami. Anong makananong mukergong petawaran Diyos ko. Ikesargong mikakapatad makanyan kami namang mipapamatawad. Lalam na ning kekeng pamanggawa karing kekeng banala katungkulan. Ginosalamat karing amanong pewagamom pong pepakit ke kami ngening kaurasan. Magsilbila sargung kambilan mireti, magsilbila sarang ke kaming talete, king kekeng pamanglakad, king kekeng kasalpantayanan, ganap mo ke sargung dinantibayan igpa. Ngening kaurasan na itiyo ining kekeng kapulungan. Ginoyatad mo keng payapa, makanyan mo naman sargo po tang manuli kami, karing kekeng sarasariling tuknangan. Ginoying makanyan mo kergong yatad payapa, makanyan mo naman ginong Diyos deting kekeng kapatad, king kasal pantayanan. Pengari mi ampong kapatad, ngening kaurasan na iti anong makananong at king dase na ning kapanandaman, Gino adwan mi keka. Ing makanyan mo pong patawaran nung ikit mo man po ang pong abatsawan karela igpaing kakulangan. Gino, ing makanyan mo pong apisan king kekang mayupayang gamat. Ginong Diyos itang kekeng kapatada kaya nakan. Anong nuking lagyo na igpay kimberhel kudya na tsuya karing gamat daring biyasa ginungening pinandit. Dapat igpa uwaman dinatang king biena o karing kayang pamilya iting pagsubok. Ginoing makanyan mong pagkalubanan tetaganan pong kingkekang banala kayo pa yan. Diyos ko ngening pinandita iti awaran na ning mabilog ay iglesia. Ginong Diyos nung makananong detang ke kaming katadabyasang gagalo kaya. Ginoing makanyan morgong panimunan ikaing magkiring karelang kaisipan at makanyan morgong dinan kabanalan puso bangkaniti makanyan dala namang agawaret ang banaldang katungkulan karela. Ginong Diyos ngening pinandita itiore ni puring kekeng gamat. Anong makananong makapatong laking kekang banal asulat ginu. Amaglarawan keting kekeng kapatadakim. Ngening makapatong laring kekeng gamat ginong Diyos. Kinguli na ning kekang upaya, kinguli na ning kekang lugo. Diyos ko dinan mergong kapasnawan alang-alang mo manigpa. Kingaldo na pun megobraya karing brimo. Ginoo katusan ng pinandita iti nunay makisabi kayang mayap ginong Diyos yung nasargo lambayan ing dinan may sargong mali at ipagkalub mo ginong Diyos itang karagdagan kayo nung ikapuing magkalub ginong Diyos alang masulit antiya mo sargong menganyang kanan iti Ginoo pinguli na ning kekang upaya Diyos ko makanya pa sargong akayabe iting kekeng kayab kapatad magobra karing kekeng banal at tungkulan. Dakal pong salamat kaya ginong Diyos. Nganing lako milaring kekeng palad. Ginong Diyos makanya na sargong may baklas ing sablang kapanandaman na makayatyo kaya. O igpang banal nganing pinandit. Mayari ne po yung kekaming tipunan. Diyos ko, ang gana rin yung kekeng mangalating sakayan ginong Diyos bendesyonan mula.
ing makanyan mo kaya pong ilawot king nanumang panganib, aksidente ginong Diyos king dala nilawot mo. Diyos ko ya po yung kekeng awaran keka, hanggang yung kekeng kapatad na may kipagbisita kay kami. Diyos ko makanyan may sargang yatad ketang karelang kakarinan kapayapan niya. King lagyo ning igpampo ning anak at ning Espiritu Santo, iya nasa po salamat. Opo, tapuan nung apunan niya po. Ken sentro, may kitigit tamo po. Reta pong kapatad. Alas 6 po. Ali,